pesos, te. 300 pesos. Sarap, te. Kasi from Boston, ano yun? Boston na tayo sa Red Lobster. So ngayon, ito pa lang ang meron kami. Ang tawag dito? Meron silang cookies. Sarap yan, besh. Mama ulit. Mamaya ulit. So, ito na nga. Kaya ako kumakain dito ngayon kasi nakakuha ko ng buy one take one sa Smiles, which is mabibili mo lang siya ng 6 dirham. So, kumbaga yung kakainin namin ganon, times 2. Pero, for ano lang siya, price for 1 lang. Hack lang mga kabayan. Kakain na tayo! Excited na ba kayo? Excited na ako. Dito na, kain na tayo. Tikman muna natin itong extra dish. May pangarap ko kumain ng scallops. Ito na yun. Scallops to. Yung scallops. Tikman natin. Pangarap ko to. Pag nakapunta ako ng Cebu, kakain ako. So, tikman natin siya. Bon appetit! Lasang squid bowl, pero kung mayaman. Sharp, te. Sharp, te. So, mayaman tayo ngayon. Lalagyan natin siya ng mashed potato. Ganun, oh. With mashed potato. Sharp, best. Ano? Ito naman, lobster. Pero naman natin yung lobster. Masarap, te. Masarap. Tikman naman natin. Tikman ko lang lahat. Nalot eh. Shopee! Heaven. Kain muna ako ah. Bye! Speechless ako. Sarap din.
Gusto mo ba? Gusto ba? Hi! Busog na ako! Nabos ka na. Ay! Sarap! Iba isa. Yan na! Bus na! So yun na nga. Bakit kami napunta dito? Kasi, ganito talaga yan. Dapat kakain kami sa Chinese restaurant. Kaso, wala silang promo. Kala ko sa Jollibee lang kakain eh. Kaya first nakita ko, meron pala sa Smiles. So, bumili na lang kami sa Smiles. Buy one, take one na, 6 dirhams na. Kaya mga kabayan, alam niyo na kung saan kayo pupunta. Mag-Smiles na kayo. So, all in all, ang video natin ay masarap siya. So, yung lobster niya, sobrang sarap. Tsaka manamis-namis, fresh na fresh. Yung scallop, favorite ko. Pangarap ko pa naman yun. Tapos yung shrimp nila, sobrang sarap din. Lagyan mo lang ng konting lemon. Pas-pas na ganyan. Ganyan. So, all in all, masarap naman. Worth it naman. Worth it yan sa buy one. So, yun na nga. All in all, masarap siya. But a bit pricey. Sa buy one, take one, pasok sa baka. Pero, kung bibilin mo siya, parang ganito lang kaliit. Worth 164 dirhams. Isa. So, since may buy one, take one kami, dalawa na for 164 dirhams. And, mahal yung drinks nila kasi ganito lang siya kaliit. 24 dirhams na. So, kung i-ano mo sa peso, parang nasa 300 plus na. 300 pesos din? 300 pesos. Boston iced tea daw. Kala ko ang sarap eh. Kasi kang Boston, alam mo yun? Boston na iced tea. Kasi sarap na iced tea ko dito eh. So yun lang yung concern ko. Pero masarap. Masarap siya. Kaya bili na kayo sa